lang. Sakto lang, no? Marcelo H. Del Pilar. Okay na yan. Sakto lang. Hi guys! Welcome back to my channel! And nandito kami ulit. Kasama ko ulit si Rhea and si Gino. And today naman, ang gagawin natin, i-review natin yung isa sa mga matagal na namin gustong bilhin ni Rhea. Kasi, Pangarap ko sa buhay to. yun. Pong! Yan, pangarap ang matutupad. So, kasi, di ba, birthday ko nung April 25, tapos birthday ni Rhea nung May 1. So, ito, birthday gift namin sa sarili to. Eh, sa Facebook, meron lumabas na sponsored ad. Tapos, nakita namin, uy, pangarap namin to ah. Ganyan. Kasi naniniwala kami na you save money by spending money. Yeah. That is my... Yung ano na sa... Tawag doon? Ano ba? Life ano? Oo, yun yung ano niya. Life M.E. Life Oo, life M&M. M&M Wala niya. kang kwenta-kwenta, diba? You save money by spending money. Ayun. So, nung nakita ko yun, Hindi ka bumili, wala ka ang promo masasave. niya kasi, 35,000. Dalawa na. Kasi yun Bagsak yung, na naman ako sa marshmallow test. yun yung Mother's Day promo. So, di sabi ko, Rhea, tara, bili tayo, ganyan. So, sakto, gusto rin pala niya yun. Pakikisama. And so, from original Nag-vlog na tayo. price na 24,500 each, nabili lang namin siya for 17,500 each. And, gusto niyo ba malaman kung anong product yon? Ito na! Yung paper bag muna. Tadadaan! Tadaan! Pero, ayan, ito. Ano siya? Vacuum cleaner. Hindi yung air rat pa, yung blower. So, ayan. Mag-unbox na kami. Simulan na. I-unbox namin siya. Tapos, maliligo kami. Para i-try siya. Sabay-sabay kami maliligo! Save water, shower together. So, i-unbox namin. Tapos, tsaka namin siya gagamitin later pagka-shower namin. O, diba? So, buksan na muna natin! O, go, buksan mo na. Mauna ka na. Alam mo, tiniis ko to kagabi na hindi buksan. Mabilis lang pala siya na-deliver. Parang ilang days nga ba? Mga 3 days, 2 to 3. Gusto ko 3 na siyang days. buksan kagabi pero hindi ko ginawa. Yun yung Oo. first time na nakatiis ako. So, alam mo yun, pili ko normal na ako. At saka malaki natutulong nito. Tagal? Siyempre, MMA. Ganun talaga pag nag-vlog. Okay. O, diba? Ito kasi, nagagamit ko siya before dun sa tita ko sa Japan. Ako, nakita ko lang siya. So, and sobrang okay Siyempre, pag yung nakita ko, experience ko sa kailangan, kanya. gusto ko magkaroon din ako nun. Talaga ba? Kasi ano eh. So, anyway, Kasi Inglaterra minsan- lang siya. Oo, self-proclaimed ano, hindi. So, ano siya? Color red siya. Pakita mo yung red na color. Yan. Color red dahil limited edition daw siya. Ganang M&M nila. Red So, daw, para ano, madaling makabulong. ayan siya. Bibili, kahit hindi mo kailangan. Wait. Ay! Hindi nagpo-focus. Okay, alam nyo, yung mga nakakakilala sa akin, kahit basahin buhok ko, maalis ako. Hindi ko na talaga kailangan ng blower. Hindi ko nga alam kung bakit. Ito siya. Okay. Tapos... Teka lang, may gagawin ako. Roy, sabi dyan. Ito yun. Oh. May ganun pa yun, di ba? Ano? Ang laki-laki! Yan sa guys. Ayan. Ito ang laki! Paano ko gagawin? Oh, ayan. Ayan siya. There you go. So, nabuksan na ni Rhea. Buksan mo na. Yun, isa na lang yung kay Rhea na gamitin natin para mabawasan ng ano. Yung sa akin. Baka may kasama. Oh, go. Ano, Ano to? So, ito yung box na yung mga iba-ibang ano niya. Ano tawag dun? Kasi yung nozzle niya, default. May default nozzle siya. Tapos ito, yung mga iba-iba na nilalagay sa dulo. Yan siya. Pang mayaman. Ba't ayaw umano? Nalagyan mo pa ng ano yun.
Ganun ba? Yan. Pangmaya. Gawin mo yung ganun. Oo. Ito malaki. Asa na? Hanap naman to, blower lang. Ganito parang ganan. Oo. Di ba, bongga? Anong masasabi mo? Magaling. Kailangan natin sa buhay natin yan. Essentials yan. Yes. Tinamay ko lang kung bago talaga. Ay, galing mo. Ay, oo, totoo nga yun sa review. Ang haba nga ng ano. Ay, Ay, ang haba. oo, pwede na. Oo. Naka-convert na siya kasi yung napanood natin na, di ba, bago Oo. na. Actually, bago namin to binili, nanood kami ng review nito. Tapos, Oo. ang maganda sa kanya, mahaba. Tapos may something pa yung version nila noon. Kaya kung gusto niyo ng magandang review, yun na lang yung panoorin nyo. Isip ka. Okay, so ito, pang alien. Ayan, no, tignan mo. Kasi mukhang UFO. Ano to? Alam mo, ito, dun sa pinanood natin na review, hindi ko naintindihan yung explanation niya kung saan to ginagamit. Diba? Alam ko yan. Ano? Kalimutan ko na eh. Pero alam ko. Ayun. Tapos, ito na ganyan pa Meron siyang kasamang ampaw, kulay yellow. Tapos, ito yung isa. Yan. May manual doon yun lang, tignan kung paano gamitin. Ito. Okay. Ano ba tawag dyan? Ewan ko, basta yung mga Kasi dulo-dulo. nilaro ko yan, nalimutan ko na eh. Mga dulo-dulo. Ngayon. Tapos, ano pa ba? Meron siyang Uy, ganito. pakita mo. So, ito, leather siya. Leather ba? Oh, leather. O, leather siya nakakasosyal na case. So, buksan mo siyang ganyan. Ayan. Tapos, ganyan yung issue niya sa loob. Tapos, dyan nakalagay yung blower. So, maliit, malaki, tsaka ito. Ano bang tawag dito? Medium. Pakita mo na. So, ito siya. Ito. Ito na Ito yung... maganda to, oh. Tada! Yung kapag meron kayong ano yan yung cheese, ano tawag doon? Cheese grater, pang gano'n ng cheese. Tangi, panghilod yan. Oo, yan, nakakamasad siya. Oh, Nakakamasad siya ng ulo. Version ito. Nakamasad Ano siya. yan? Para saan yan? O, pag mag-BP, di pag mag-BP. Tita, yan yung bracelet. Ay, ano to? Ganito yan, no? Tinan mo. Sige, so mag-BP na po tayo. Ano ba? Oo nga. Para saan ba to? Hindi, patungan yan kasi para Para hindi... Di ba parang maalis. silicone na siya? Okay. So, pwede mo patungan dyan. Oo, patungan pala siya ng mga M&M. Okay. Anyway, ayun. So, sige. Para matest natin siya, mag-shower muna kami. Ano nga tawag and dito? Tools, di ba? Yun, gamitin siya after mag-shower. Okay, so we'll be back! So, habang naliligo si Rhea, basahin muna natin yung mga nasa box. So, Dyson Supersonic, fast drying, no extreme heat, engineered for different hair types, gift edition. Tapos, ayan, ang quantity niya, well, ang weight niya is 2.56 kilograms. Ang quantity niya, isang hair dryer, isang styling concentrator, one diffuser, Diffuser, ayun. Yun yung sinasabi ko. one smoothing nozzle, one gentle air attachment, one non-slip mat, and one storage case. So, yan siya. And also, this has warranty, syempre. Gano'n ba katagal ang warranty nito? So, ano ba mga key features niya? Magnetic styling attachments for easy fitting and rotation. Smoothing nozzle delivers wide, smoother airflow for a smoother finish. So yan, iisa-isahin natin siya i-try mamaya. And then, re-engineered styling concentrator, wider and thinner for precision styling. Ah, okay. So, ito yon. Ito siya. Ayan. This one, yung isa yung smoothing. So, yan siya, yung smoothing nozzle. Then, re-engineered diffuser, even diffusion to help define curls and reduce frizz.
Ito yun. Ayan siya. Diffuser, yung tawag Yeah. siya. And this one naman, maliit, is the Gentle Air attachment. Cooler, gentle drying for fine hair and delicate scalps. So, may ganun. Ang dami niyang ganap. And magnetic yung pagkakakabit niya dun sa device. So, like ito. Ganyan natin. Ganyan siya. Ay, pagkalim mo ganyan. Magnetic. So, babalik mo Para na saan yan. yun? Para saan yung isa? So, yun na. Ayun. So, ito na. Nandito na si Rhea. So, let's do it. Fine hair and Ano din delicate siya, scalps. attachment. Oo, attachment. Ako niyan mga attachment na yan. Yes. Ayaw namin ng mga attachment. Kasali, Yan. kasali ka ba, Gino? So, si Gino po, hindi po siya nagko-contribute dito. Kasi maayos na yung hair niya. Ang masarap. Supposedly, i-blow dry din namin siya. Kaso nanguna na siya. Ano, ano? I-blow dry! So, una muna, gamitin na lang muna natin yung itong isa. Cooler. Okay. So, ayan yung mga switch niya. Yan. Switch natin. Nainis kasi ako, hindi ko makita yung towel. Ay! So, ayan. Diba? Tahimik siya. Pakinggan nyo. Oh. Ayan. So, Naka-adjust yung ano niya. oh, yung lakas. Ayan. So, ito, adjustment sa yung pag-blow, yung strength ng pag-blow niya, ng hangin na lumalabas. Ito nga, pag ako na. Magaan. Yan, magaan din, di ba? Tapos yung isa, turo mo muna yung isa. Ito naman, yung sa amount of heat, yung nasa kabilang side. Ito, yan. Yung kabilang side, amount of heat. Boom. Diba? Tapos ang tahimik, makakapag-chismisan pa habang nag-blower. This news is important. Yeah, because she's really right. So, yung isang button, kung gusto mong malamig, ang power blue. Saka may lumalabas yung hangin dito. Diba, naririnig nyo pa rin yung mga chika namin kahit ang lakas ng, ay kahit At saka nag-blower magaan. siya. Tapos kasi, malaki yeah. siya. Diba? So, So, para it's dun na really, kasi ako, sa experience ko, mga 3 blower na yung sumabog sa akin. I don't know. Basta yung pag sobrang init na niya. Ako madami ako naging blower. Like, sobrang dami. Oo. Kasi Pero hindi pag ko sobrang natandaan. init na niya, nag-overheat siya. So, sumabog parang 3. Yung isa, habang ginagamit ko pa siya, pumutok, o, diba? Ganon. So, 3 yun na nasira na. And, yun. Kaya ako, nag-invest na talaga ako sa blower. Kasi ang gaan niya, pwede mo rin siya talagang dilahin pag nagta-travel ka. Kasi ang gaan. Yun. Pero wala siyang kasamang... Okay sana kung meron siyang parang dust bag. Wala. Wala siyang kasamang May case na kasi siya. dust bag. Kasi meron nga siyang case. Kasi ito nga yung Leather gift edition. So, ganyan siya. Try mo naman yung iba. So, try naman natin yung... Kasi I think, yung iba, it's more on styling eh. Kapag gagamitin mo na. Ito yung pang dry. Oh, yan yung pang dry. Simple lang. Basta basahin mo lang yung mga Oo. Hatakin mo lang. Ay, malaban. Yan. So, anong gusto mo i-try? Ito dapat mas malawak. Yan. Kasi yung mas manipis, yun yung kapag di ba nasa salon ka, yung pinastyle na talaga siya. Mas siya, pang-style yung talaga sa version. Ako kasi, ayoko din yung masyado nag-init. Kasi yung, kunyari, naka-off yung aircon, tapos nag-blower ka, alam mo yung tumatagapak na yung pawis mo, yung pati yung buhok mo. Tsaka yung mainit sa batok, gano'n. Ayoko nang gano'n. Ito, sakto-sakto lang yung init niya. So,
Hindi siya yung nagpe-frizz kapag, hindi siya frizzy hair after. Hoy, considering Sobrang o di ba, tinan mo, ang lambot na ng buhok ko. Oo, malambot siya. Oh. Diba? Maayos siya. Hindi siya yung sabog-sabog na pag nag-blower, dry. Very fine. Siguro pag ginamit natin, try natin. At saka siguro pag nag-shampoo. Pag nag-shampoo, mas malambot. Oh. Conditioner. Nag-conditioner ka ba? Okay. Hindi siya nag-conditioner, diba? Ganun. Kasi, tatamad So, ito na yung ako. mas maliit. Ilang beses na ako naliligo ngayong araw na So, to. mas fine yung Kakatamad na paulit-ulit maligo. talaga. Oh, try natin yung malamig. Okay yung may cooling, siya, function. Kasi, pag sobrang naiinitan ka na, ganyan, at least yung malamig naman yung gagamitin mo. Mabilis siya makatuyo. Ay, yung buhok ko makapal tapos mahaba. Ayan. So, natuyo na yung buhok ni Rhea. And, ito na. Ito na ang ating verdict. So, worth it ba mag-invest sa blower na to? Sa Dyson Supersonic? Na, pag hindi naka-promo, it's originally priced at 24,500. Pero dahil nga Tapos dapat pala promo, pag 17,500 lang. pag- Anyway, ayun. So, for me, yes, it's worth it. Kasi, yun nga, as I've said kanina, ang dami ko ng sumabog na blower. And, this one, at least ito, may warranty siya. Tapos, magaan. You can take it anywhere. Pag nag-travel ka, ganyan. Syempre, after ng COVID. And then, ano pa ba? para to sa mga tamad na mag-blower kagaya ko. Tinan mo, yung hair ko sobrang ang haba na ang kapal. Tapos, lumalabas ako ng basa yung buko ko na hindi nasuklay kasi nga kumakain ng oras. Pero like, dito mga 5 minutes, okay na siya eh. Oo. Tingnan mo, ano Actually, siya? hindi siya nag-shampoo. Hindi ako nag-shampoo, hindi ako nag-conditioner, pero ang ganda. Yeah, maganda siya. Lalo na ito, ano lang talaga, I think ito sobrang gusto Saka ng mga tingnan mo. stylist to kasi ayun yung nakakapili sila ng mga iba-ibang attachments nga na depende dun sa need nila. And So, ang bilis yun. ako naman, basically, ang goal ko lang talaga is magpatuyo ng buhok Ako ang goal ko lang. ng maayos. Magkaroon ako nitong Dyson. Ayan, goal niya magkaroon. Pangarap ko to eh. Tapos gusto ko eh. So, ayan nga po. Yun. O, diba? So, okay siya. For me, it's worth it na binili. Happy kami. Binili namin. Birthday gift namin sa sarili namin. And yun na nga. Meron na naman tayo isang pangarap na natupad. Mother's Day promo kasi Yeah. baka bawiin sa atin yung ano. Kung gusto mo mapadili yung buhay mo, kasi like, kunyari, inaantok ka na, tapos nag-shower ka bago matulog. Oo, okay siya. Diba? At least ito gamitin mo, mabilis na Tingnan lang, mo, tapos tulog. kasi Kasi bawal daw natutulog ng basa ang buhok. Kasi mababasa yung unan. Ang ibig lang sabihin, na-diffuse, lumaki yung coverage nung hangin. For me, okay talaga siya. Like, best purchase of the year na binili namin sa gitna ng mga kaganapan ngayon. Pero, thankful talaga kami na nag-sale yung Dyson. Ayun, but anyway, sa abroad din naman, like sa Japan, sa US, parang ganyan din yung diba? presyo. Ganda ng Kinonvert hair. lang. So, ayun, okay siya. O, diba? Ayan na, nagmamodel-model na siya. Pa! O, diba? Ang payat ko dyan.
Ayun. So, yun lang. And thank you for watching this video. Don't forget to like and subscribe. Very good. Tsaka share. Kailangan. Yeah. Share. Okay. Yun lang. Like and subscribe. Follow me on Instagram and Facebook. Bye!